my channel. So, before we start, intro muna tayo. Pag-uusapan natin ngayon. Ginagawa mo! Wish at kayo napadaan sa aking channel. Ang ating vlog ngayon, ang content ng ating vlog ngayon is all about the winglet of Aerox 1.5cc. And shout out nga po muna pala sa ating supplier from the Monotech Motorcycle Parts na kakapadala lang this day ng kanyang parcel, which is the winglet for Aerox 1.5cc. So, click nyo muna yung subscribe and like our channel so that kung meron po kaming mga bagong videos ay ma-update po kayo. Medyo matagal-tagal din simula nung last na nakapag-review ako na isang product for Aerox accessories. So, this time, dumating na yung ikatlong accessories ng Aerox na in-order natin sa Shopee. So, dito na po, pararating po kanina nung in-order natin. At ito na po siya. So, ang laman po nito ay ang winglet ng Aerox. So, hindi ko alam kung anong use nito sa motorcycle. But then at first kasi akala ko dagdag angas lang. Pero meron din siyang it's diffuser. So, kung sa angas, maangas talaga yung pagpagpinan pag nilagyan natin ng ito. But then, let's check and tuturuan ko kayo kung paano natin ito ikakabit sa ating Aerox 1.5cc color black and red. Nasa labas, sa loob, nasa kabilang bahay yung ating motor. So, watch and learn if you wish to know or para alam nyo kung paano kakabit at hindi na kayo gagasto pupunta ng shop at mag-YouTube na lang tayo. At panoorin nyo to kung paano siya ilalagay using our tools, screwdrivers, and ano pa ba? Bolt. Para may kabit. Pero, much better kung gagamitan natin ang rivet. Yung rivet, yun yung ginagamit na plastic na push button lang siya. So, rivet we out. So, let's go! Few inches later. Hello guys! So, eto na yung Aerox sa likod natin. No? So, probably dito natin siya ilalagay. So, paano natin siya ilalagay? Dito, mayroon tayong rivet dito na nakalagay. So, tatanggalin natin yung rivet. Tsura ng rivet ay ganito. Paano siya tatanggalin? Tingnan nyo, ulitin ko. So, ayan po yung rivet. Ito, pipindutin nyo po siya. Push button, tutunog. And then, hilahin nyo. Pwede na siya. Tanggal na po siya.
Yan. And then, i-check nyo po kung maalog or not para mas safer. So, ayan. It's okay na siya. Hindi siya maalog. Okay naman. So far, maganda. Performance choice. It's good. Bumukha na siyang uwak. So, ayan. Check it out. Ayan, mga kagulong. So, nakita niyo po, no? Medyo nahirapan ako nung una paglagay kasi akala ko po ay magagamit ko yung bolt na padala at saka yung clip na kasama nila. Ano ba yun? Nawawala. Yun, andito. So, meron kasing clip na padala. Ito, para makita po ng lahat. Yan, ganito ang tsura niyan. And bolt na ito kalaki. Stars ko. Ang ginagamit. So, ito, nakita ko ito sa mga nagre-review sa mga vlogger din, ng mga kasama natin dyan, na ganito din ginagamit nila. Pero, hindi siya approve sa akin kasi at the first place, nakakagasgas kasi siya ng pairings etong clip. And, hindi ko siya bet. So, I decided na gamitin na lang yung Rivet na yung Rivet naman talaga para doon sa butas na yun. So, yung Rivet na lang ang ginamit. Makikita nyo naman yan and makita nyo naman kanina kung paano siya ginamit, no? So, mahirap siyang i-press pero gamit yung handle ng star screw, yun po yung press ko para mas madali siyang iangat, i-lock yung Rivet natin. So, ayan lang po for today and thank you sa review kanina na tinignan ko din sa YouTube na gumamit din ng Rivet. So, salamat and shout out sa you, sir. Watch for many videos na darating, upcoming videos. Just click the subscribe bell button and like our video also. Huwag kalimutan mag-like sa lahat ng nanonood. And your simple click means a lot to us. Salamat po! Thank you!